Simula ngayong Lunes. Patay na si Congressman Cepillo. One round! Good! Clean fight! Ano sa tingin mo sa sarili mo, ha? Janitor ka lang dito! Ang kanilang kalupitan may paglalagyan. Si Camille ba yun? Ano yan, ha? Kailangan managot ng lalaki na yan. Sino pong nanakit? Sabihin mo! David Dimagiba po. Limagiba? Simula ngayong Lunes. Patay na si Congressman Cepillo. Yan ang gusto ko. Dahil sa ipinamalas niyang lupit. Direk, sa susunod na galawin nyo itong si Tanggol at ang kanyang mga tropa, kayo ang mananagot sa akin! Tama ang hinala natin. Si Tanggol na inuutusan nila para kumana sa labas. Pag nalaman ni Bong, sigurado manggagalaiti yan. Naku, walang katapusan yung gulo na yan. Nakapila na ang susunod niyang target. Ang Red Phoenix. Chief, malaking sindikato ang mga yan. Punta ako dito para maningil. We are doing our best to pay you back, but you're not giving us enough time. Swap up! Baka mamaya mahirapan tayo, hindi natin mabangga. Kaya natin. Kilala ko po ang mga to. Sila po ang dahilan kung ba't ako nakulong dito.